Ganito pala pag nawawalan ka ng sobrang malapit sa'yo. Sorry kung hindi ko makontrol ang emosyon ko. Dakkel pukaw iti Bureau of Fire Protection ni Colonel Ruben Pascua. Data ti pinasinggidan ni Regional Director Senior Superintendent Ramon Hirun. Hasidig nga gayem iti pimusay nga ama dagiti kaming iti bumbero iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Segun pa ikenkwana saan nga nagkurang dagiti opisyal iti kaming iti bumbero. Ti pamagbaga tapno maramid iti kastoy apasamak. Siyempre ako'y nabigla, nalungkot dahil talagang malaking kawalan siya sa Bureau of Fire Protection. Well, sa Bureau of Fire Protection, kami naman hindi naman nagkukulang ng araw-araw na TINE para magkalapit-lapit ang bawat isa. Kaya lang, hindi nga natin inaasahan yung ganitong pangyayari. Kastoy gayam itirik na iti maawanan ti asideg nga gayem. Data pa itinakuna tinatakamat ng opisyal. Bilang isang kaibigan, ayaw kong tanggapin na siya'y wala na. Pero, nandyan na nga siya at inilagay na sa uling hantungan. Yung mga memories niya hindi mawawala sa aming puso. Nadamag mi kay ni Senior Superintendent Hirun, noan niya ti ubrain na akas opisyal ken asideg nga gayem na, noan niya ti aramiden na tapno na dardaras ti hustisya para kini Colonel Pascua, ket detoy tinakunana. Asa ngayon po, nasa korte ang kaso ng criminal case at yung administrative naman ay ipiniprepare na namin dahil yan ang final recommendation ng investigador to file administrative case dun sa suspect. Kalpasan ti pinakipatpatang iti press corps ken ti opisyal. Ditamit nga nang ted iti balaag kadagiti pada na abumbero. Sa Bureau of Fire Protection, iisa lang naman ang ating trabaho ang magsilbi sa bayan. At kung ano man ang mga hindi pagkakaintindihan, ay pag-usapan na lang ng maganda at upang mabigyan ng solusyon. Huwag nating payagan na ang emosyon at damdamin ang mangibabaw sa atin. Tayo pong lahat ay may pinag-aralan, gamitin po natin ang ating talino. Nakunapit opisyal nga agkidan da mga agretiro detoy umay nga tawen. Ken adu iti plano da adwa, iti pinagretiro da. Pakairamanan pa yan dagiti sabaling opisyal nga asideg met lang kadakwada. Para iti press corps, Ryan Pardo.